Dahil sa ipinakita noon ni Emilio, kung kaya't labis ang pagkagulat ng mga gabunan sa kanilang kinatatayuan. Halos ilang minuto din yung natigilan hanggang sa dumating ang puntong dahan-dahan na yung nagsilapit sa kinaroroonan ng magkapatid. Ang iilan sa mga ito ay panay pa ang ginagawang pag-aangil, samantalang ang iilan naman nananatiling nakadistansya upang magkaroon ng panahon na makapagpalit ng kanilang mga anyo. Oy, hindi pangkaraniwan ang presensya niyong magkapatid. Parang narinig ko na kayo sa isa naming kakilala sa awasan. Wika ng lalaki habang patuloy silang pinagmamasdan. Marahil ang kakilalang sinasabi mo ay matagal nang namaalam. Nakapagbigay pa pala siya ng detalye sa'yo. Nakakatuwa naman. Sagot dito ni Emilio. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman niyang hinugot sa lupa ang kanyang lagaraw nang masipat niya ang mga gabunan na dahan-dahang umaangil. Sinasabayan yon ng mga pag-uusal nila sa himpapawid, indikasyong malapit na itong magpalit anyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tumambad sa mga mata nila Emilio ang malauling na mga balat ng nilalang at animoy mga malasaasong pagmumuka. Tumutubo din ng napakabilis ang mga balahibo nito na hindi naglaon ay tuluyan ng nabalot ang kanilang mga katawan. Parang sa kambing na din ang mga paa nito at meron itong dalawang sungay na nagsiuslian sa kanilang mga noo. Pagtitig ng mga gabunan sa kinaroroonan nila Emilio, mabilis na namang sumugod ang mga ito habang patuloy na ikinukubli ang kanilang anyo sa dilim ng paligid. Subalit kahit matagumpay nilang nagawa ang makipag-isa sa kadiliman, hindi pa rin yon umubra dahil sa talas ng pakiramdam at paningin ng dalawa. Nang masipat ni Upal na medyo napapaatras na ang tindero, agad naman niya itong hinugot papalapit sa kanya at itinabi ng bahagya sa kinaroroonan ng kanyang nakatatandang kapatid. Manong, huwag kang lumayo sa amin kung ayaw mo pang mamatay. Bulong dito ni Upal habang pinakikiramdaman ng paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napasigaw ang lalaking yon nang masipat niya ang biglaang paglitaw ng gabunan sa harapan ni Upal. Paulit-ulit itong pilit sinisira ang kanilang depensa, subalit sa kasamaang palad, wala siyang lakas upang mapangibabawan ang trabungko ng buwaya na pagmamay-ari ni Upal. Dahil sa napagtanto noon ng nilalang na hindi niya mababasag ang depensa nito, kung kaya't mabilis na naman yung umatras hanggang sa hindi naglaon ay tuluyan ng naglaho ang wangis nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tanging pagsalag lamang ang nagawa nila Emilio sa kadahilan ng hindi nila maaaring layuan ang antingerong nagpumilit tumulong sa kanila. Kahit kasi hindi nito aminin sa kanilang dalawa, wala itong sapat na karanasan para sumabak sa ganoong labanan. Kung pipiliin nila Emilio na sugurin ang mga gabunan, maaaring mapatay ang lalaking yon ng walang kalaban-laban. Maya-maya pa, bigla namang dumikit si Upal sa kanyang nakatatandang kapatid habang nagsasabi ng, "Kuya, ako na ang bahala dito kay Manong. Sumugod ka na, susunod kami." Dahil sa sinabi ni Upal, kung kaya't agad namang nag-usal si Emilio ng sibat ni Atardar bilang paunang hakbang para mapalawig ng husto ang kapangyarihan ng kanyang sandata. Hinaluan niya din ito ng lakas at bisa ng kanyang mutya nang sa gayoy hindi ito basta-bastang masalag ng mga gabunan na hindi nagkakaroon ng matinding pinsala sa kanilang katawan. Pag-usal ni Emilio ng sabulag sa kanyang harapan, bigla naman niya itong pinasok ng walang pag-aalinlangan at kasabay nito ang paglaho ng kanyang katawan sa kanyang kinaroroonan. Halos gulat na gulat noon ang tindero na kanilang tinulungan sa kadahilanang ang pagkakaalam nito, tanging mga ermetanyo lamang ang nakakagawa ng ganoong kataas na sabulag. Upal,
Paano nakamit ng kapatid mo ang sabulag na yon? Hindi ba't mga dalubhasa lamang ang nakakagawa nito? Gulat na tanong ng tindero habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Nang marinig naman ni Upal ang sinabi nito, bigla naman niyang sinagot ang tindero habang patuloy na dinedepensahan ang kanilang hanay. Mahabang istorya kung paano nakamit ni Kuya ang ganyang estado ng sabulag. Siguro, tsaka ko na ikukwento sa'yo kapag tapos na tayo rito. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman niyang hinawakan sa kwelyo ang tindero at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtakbo sa kinaroroonan ng kanyang kapatid. Nasipat kasi noon ni Upal si Emilio na lumitaw sa bakuran ng mga gabunan, tangan-tangan ang isang aswang na tapyas na halos ang balikat. Paglapit nila doon, agad namang tinadyakan ni Emilio ang nilalang na siya namang mabilisang tinulungan ng iba pang mga gabunan. Sa muling paglitaw ng kanilang mga kalaban sa kanilang harapan, doon nila nasipat na nasa 7 lamang ang bilang ng mga ito na siya namang labis nilang ikinagalak ng husto. Nasa 7 lang pala ang bilang nyo, mga Ginoo. Nako, wala talaga kayong pag-asang manalo. Kampanting wika ni Emilio habang iniaalis ang mga dugo na kumapit sa talim ng kanyang lagaraw. Nang marinig naman ito ng padre de pamilya ng mga gabunan, bigla na lamang yung umangil habang patuloy siyang tinititigan ng masama. Huwag kang pakakampante, iyo. Baka matulad ka rin sa ama mo. Sagot ng gabunan habang patuloy na humahalakhak. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nanumbalik ang alaala ni Emilio sa kanyang ama na siya namang naging dahilan para muling tumulo ang kanyang luha dahil sa kalungkutan niyang nadarama. Halos nabigla kasi sila noong magkapatid dahil hindi nila inaasahan na meron na palang iilang mga aswang ang nakakaalam tungkol sa mga nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nasipat ni Upal ang pagiging seryoso ng kanyang kapatid na siyang naging sanhi upang umatras sila ng bahagya sa kinaroroonan nito. Maya-maya pa, bigla nila itong nasipat na dinukot sa kanyang bewang ang mutya ng saging habang patuloy na nag-uusal. Emosyon na dinoon ang ginagamit ni Emilio para palakasin ang kanyang puwersa na siya namang ikinagulat ng husto ni Upal. Ayon kasi kay Tandang Uban na kapag naghalo ang puwersa ng emosyon at puso, makakabuo yon ng isang abilidad na walang makakapantay pagdating sa sining ng digmaan. Matapos gawin ni Emilio ang mga bagay na yon, bigla naman yung tumayo habang patuloy na nakatingin sa lupa. Nakababa din ang lagaraw nito na para bang wala na yung gana pa para umatake. Kahit nasa ganoong estado na noon ang kapatid ni Upal, hindi niya pa rin kayang may pagsawalang bahala ang nag-uumapaw nitong presensya. Sa paggalaw ng mga gabunan papalapit kay Emilio, dahan-dahan naman itong itinaas ang kanyang ulo habang nagsasabi ng, "Ang pinakayoko sa lahat, dinadamay ang mga mahal kong matagal nang namaalam. Humanda kayo. Ipapalasap ko sa inyo ang pagkatalong ni minsan sa buong buhay nyo. Hindi nyo pa nararanasan." Matapos nitong makapagsalita ng gigil, agad naman itong itinaas ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kinaroroonan ng mga gabunan. Sa sobrang pagkagulat noon ng mga kalaban ni Upal, halos hindi na nagawa ng mga itong maikubli ang kanilang mga sarili sa kadiliman. Paglagpas ni Emilio sa kinatatayuan ng mga ito, bigla namang nagsibagsakan ang mga binti nito at braso na nadaanan ng kanyang armas. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napuno ng pag-iiyakan ang buong paligid, na siya namang naging hudyat ng pagwawakas ng digmaan. Pagsilay ni Emilio sa mga gabunang gumagapang papalapit sa tahanan ng mga ito, agad naman niya itong inusala ng mga pamako
upang mapigilan ang paggalaw ng bawat kalamnan ng mga nilalang. Nang tuluyan na itong maging estatwa sa kanilang kinaroroonan, dahan-dahan naman yung nagpalit anyo habang patuloy na humihingi ng kapatawaran sa mga kasalanang ginawa nila sa baryo. Hindi naman ito pinansin ni Emilio dahil para sa kanya, personal na ang labang yon. Ilang minuto pa ang lumipas, kinaladkad niya ang padre de pamilya ng mga gabunan upang kausapin ng masinsinan. Tinungo nila noon ang likurang bahagi ng bahay nang sa gayoy walang kahit na sino ang sa kanila'y makasilay. Inutusan niya din noon si Opal na itago ang mga anak nitong sugatan para walang maghinala kung sakali mang may maglakas loob sa mga kapitbahay nito ang lumabas ng 10 oras. Habang patuloy na pinagmamasdan ni Emilio ang naghihikahos na gabunan, walang awa naman niya itong sinaksak ng kampit sa tagiliran habang nagsasabi ng, "Sino ang nagbalita sa iyo ng pagkamatay ng aking ama? Sino? Sigurado kung wala doong ibang nilalang maliban sa mga demonyong aming pinaslang." Si Alejandro ang nagbalita sa akin. Taga-Dinagat siya. Sa katunayan, matagal ko na din siyang kaibigan. Siya rin ang nagbigay babala sa amin ukol sa pag-usbong ng mga anak ni Malik bilang mga mananaga. Hindi namin inaasahan na makakarating kayo dito, kaya naging kampante kami. Sa totoo lang, iniiwasan din namin kayo. Nanlulumong paliwanag ng gabunan. Matapos itong marinig ni Emilio, doon na siya nag-umpisang magtanong ukol sa pagkatao ni Alejandro. Ayon sa gabunan, na si Alejandro ay isang manlalako sa kanilang lugar. Tumatawid-tawid dagat ito para lamang makakuha ng iba't ibang uri ng karne ng tao. Karaniwang pinapatay ng pangkat ni Alejandro ay ang mga taong may dugong dayo sa paniniwalang magagawa nilang mataglay ang mga natatanging abilidad ng mga ito. Ang layunin kasi noon ni Alejandro ay makakuha ng salamangka ng mga dayo upang magamit sa pagpaslang ng kahit na sinong albularyo. Matapos marinig ni Emilio ang sinabi nito, pinili niya munang pag-isipan ng maigi ang sinabi ng lalaki sa pagbabakasakaling magagawa niyang maalala sa kanyang memorya ang nilalang na sinasabi ng gabunan. Maaari kasing nakita niya na ito, subalit hindi niya lang naramdaman ang tinatangan nitong presensya gawa ng baguhan pa lamang sila noon sa kanilang larangan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwakas na nga ang pag-uusap ni Emilio at ng gabunan. Inialis na niya sa katawan nito ang mga pamako nang sa gayoy makabalik na yon sa kanilang tahanan. Bagaman tapyas ang kanang balikat nito, hindi na yon mahalaga para sa nilalang dahil ang importante sa kanya, buhay silang pinakawalan ng mga mananaga. "Sige na, umuwi ka na. Huwag kang mag-alala, buhay lahat ng mga anak mo. Wala kami diyang pinatay, alinsunod sa paniniwalang aming dinadala," wika ni Emilio. Maraming salamat. Maraming salamat. Magbabago na kami. Pangako yan. Sagot naman ng gabunan sa kanya habang marahang tumatayo. Nang makalayo na ito kay Emilio, ngumiti lang naman siya habang binabagtas ang daan papalabas ng bakuran. Sa paglapit ni Emilio sa kinaroroonan nila Upal, agad naman nilang nilisan ang lugar ng walang kahit na ano pang sinasabi. Pagdating nila sa bahay ng tindero, doon na nila pinag-usapan ang mga susunod na mangyayari sa pamilyang yon. Nang masipan nilang labis ang pag-aalala ng tindero dahil sa buhay pa ang mga gabunan, agad namang binunyag ni Emilio na hindi na rin magtatagal ang mga ito. "Huwag kayong mag-alala, Manong. Hindi na yun naabutan ng 2 araw dito sa baryo. Wala na rin kayong dapat ipangamba dahil wala nang kakayahan ng mga demonyong yon para gumanti. Kung ako sa inyo, maging masaya na lang kayo para naman kahit papaano'y malimot nyo na ang mga pangyayaring ito,"
Wika ni Emilio. Salamat, Emilio. Maraming salamat sa tulong ninyo. Hindi ako makakahinga ng maluwag sa baryong ito, kundi dahil sa ginawa niyong kabutihan para sa pamilya ko. Mangiyak-ngiyak na sagot ng lalaki. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na inilahad nila Emilio ang kanilang nalalapit na paglisan sa baryo upang hanapin ang taong sinabi ng gabunan. Maaga na silang nagpaalam noon sa tindero para naman kahit papaano'y hindi na ito mabigla sa biglaan nilang pag-alis kinabukasan. Sa pagsapit ng umaga, naihanda na nila Emilio ang kanilang mga dadalihing gamit. Nang akmang papaalis na sila, bigla naman silang naantala nang yayain silang mag-almusal ng tindero sa pinakahuling pagkakataon. Agad naman noong sumang-ayon sila Emilio para naman kahit papaano'y busog silang aalis sa baryo. Habang nasa kasagsagan sila ng pagkain, nananatiling walang imik naman ang pamilyang kanilang tinuluyan. Naiintindihan nila ito dahil sa loob ng ilang araw na paninirahan nila doon, na ituring na nila itong mga kadugo. Nga pala, Emilio, kung sakali mang babalik pa kayo ng Tago, dumaan kayo ulit dito, ha? Palaging bukas ang tahanan ko para sa inyo. Wika ng tindero. Oho, Manong, dadaan kami dito. Kung sakali mang hindi na kami maglalayag patungong ibang lugar. Pero huwag kayong gaanong umasa. Alam niyo naman ang aming trabaho, hindi ba? Sagot naman ni Emilio. Mag-iingat kayo rito, Manong. Naway sa pag-alis namin, mabuhay na kayo ng masaya at payapa. Dagdag naman ni Upal. Siya nga pala, Emilio. Kapag nadapo pala kayo sa bayang malapit na sa Dinagat, iwasan niyong makipag-usap sa mga taong naroroon. Karamihan kasi sa kanila ay mga mambabarang o di naman kaya ay mga manlalason. Alam kong alam niyo na kung papaano sila maramdaman. Pero syempre, mas mabuting alam niyo na kung ano ang makakaharap ninyo sa lugar na yon. Paalala ng tindero. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ang kanilang almusal. Paglabas nila noon ng bahay, sinamahan sila ng tindero hanggang sa marating nila ang hangganan ng baryo. Bagaman naging emosyonal ang lalaking yon sa pag-alis nila, wala namang ipinakitang luha ang dalawa nang sa gayoy magawa nilang maitatak sa isipan ng tindero na hindi sila basta-bastang naaapektuhan ng emosyon ng mga taong dumaan lang sa buhay nila. Ilang oras pa ang lumipas, nakalayo na nga ang dalawa sa baryo. Bale, kampante na sila noong maglakbay, gawa ng marami na silang nakikitang mga bahay-bahay sa bawat lugar na kanilang dinaraanan. Napapansin din nila noong masasaya ang mga tao roon sa kabila ng panganib na dala ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nakasabayan nila ang isang mga ngabayo na patungong bayan. Nang masipat nilang may dala itong 2 kabayong pwedeng masakyan, nakiusap sila doon kung pwede bang makisabay. Ang tanging pakay lang kasi noon nila Emilio, magkaroon ng kakilala sa lugar para naman kahit papaano'y alam nila kung saan sila tutungo. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang unang bayan bago ang lugar ng Dinagat. Doon ay pansamantala silang nag-ikot sa lugar upang magmasid at pumaslang ng mga aswang kung kinakailangan. Iniwasan din nila noong makipag-usap sa mga taga-baryong naroon alinsunod sa habili ng tindero. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iikot sa lugar, napapansin nila ang iilang mga panauhin na labis silang pinangingilagan. Ang ilan sa mga ito ay pinagmamasdan silang dalawa na siya namang hindi nila gaanong pinapansin. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang lumabas ng bayan upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungong Dinagat. Hindi na sila nagtangkapang manatili sa lugar dahil ang tanging pakay lamang nila doon ay ang taong nagngangalang Alejandro. Kinahapunan, habang nagpapahinga ang dalawa sa 100 malayo sa baryo, merong napadaan sa kanilang isang armadong grupo.
tangan ng mga ito ang mahabang armas pandigma na karaniwang ginagamit ng mga sundalo. Nang magkatitigan sila ng mga panauhing yon, agad naman nilang ibinaling sa lupa ang kanilang paningin upang makaiwas sa gulo. Ngunit habang patuloy nilang binabaling sa ibang bagay ang kanilang atensyon, bigla na lamang silang natigilan nang makarinig sila ng boses ng lalaking nagsasabi ng, May pakay ba kayo sa lugar na ito, mga Ginoo? Nang marinig nila Emilio ang sinabi nito, bigla naman silang napatitig sa armadong grupo habang sumasagot ang nakatatandang kapatid ni Upal ng, Wala ho. Nagpapahinga lang ho kami. Sa katunayan, tutungo kami ng dinagat para maglakbay pa kabilang isla. Dahil sa sinabi noon ni Emilio, agad namang naghinala ang armadong grupo na maaaring malaki-laking salapi ang kanilang dala. Maya-maya pa, paisa-isa ng kinasa ng mga ito ang kanilang mga armas at kasabay nito ang pagpapatayo nila sa magkapatid upang isagawa ang kanilang mga binabalak. Huwag kayong gumalaw para hindi kayo masaktan. Hindi namin kayo papatayin. Kukunin lang namin ang aming pakay. Wika ng lalaki habang marahan sila nitong kinakapkapan. Manong, wala ho kaming dalang malaking pera. Wala ho kayong makukuhang kahit ano dyan dahil purong gamit lang ang aming dala. Sagot naman ni Emilio. Bagaman sinabi na nito sa armadong grupo na wala silang dalang salapi, patuloy pa rin itong hinalughog ang kanilang mga gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nakita ng mga ito ang kanilang lagaraw na siya namang pangunahing armas nila sa pagtaga ng mga aswang. Paghawak ng lalaki sa lagaraw ni Emilio, agad din naman niya itong nabitawan nang makaramdam siya ng hindi maipaliwanag na init sa hawakan. Dahil sa mga nangyari, bigla namang nandilim ang paningin ng lalaki at kasabay nito ang pagsapak niya sa pagmumuka ni Emilio. Bago pa man lumapat doon sa kanyang muka ang suntok, buong tapang naman niya itong sinalag ng kanyang kaliwang kamay habang nagsasabi ng, Huwag niyo na kaming pilitin na patulang kayo. Hanggat nakakapagpasensya pa kami. Umalis na kayo. Dahil sa sinabi noon ni Emilio, kung kaya't agad naman silang tinutukan ng mga armas ng iilang kasama ng lalaki. Kitang-kita sa pagmumukha nito ang kanilang karanasan sa pagpatay ng tao, kung kaya't napilitan noon sila Emilio na hindi nabigyan ng pagkakataon para mabuhay pa ang mga ito. Wala na din kasi sila noong pagpipilian, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na hindi na nila ito makukumbinsi hanggat hindi nasasaktan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang binitiwan ni Emilio ang kamay ng lalaki upang maidaan nila sa mapayapang pag-uusap ang kanilang hindi pagkakaunawaan. Pakiusap mga Ginoo, umalis na kayo habang nakakapagtimpi pa ang kapatid ko. Mas lalo lang kayong masasaktan kung ipagpipilitan niyo ang inyong mga gusto. Wika ni Upal. Kami ba ang tinatakot mo? Baka nakakalimutan mo, bata. Wala kang armas na pantapat sa aming mga dala. Isang bala ka lang, siguradong tumba ka na. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, bigla naman niya itong sinuntok ng napakalakas sa tagiliran na siyang naging sanhi upang mabilisang kumawala sa katawan nito ang kanyang wisyo. Pagbulagta ng lalaki sa lupa, kitang-kita ng mga kasama nito na para na yung patay, gawa ng hindi na ito gaanong gumagalaw. Ilang ulit pa nila yung ginising pero bigo silang maibalik sa katawan nito ang diwa ng kanilang kasama. Maya-maya pa, bigla namang umalingaw-ngaw ang putok sa paligid dahil sa walang habas na pamamaril ng mga armadong grupo. Sila Emilio naman noon, nananatiling nakatayo lang sa kanilang kinaroroonan na para bang wala itong inaalala. Nang matigil na ang putukan, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang magkapatid na nakatayo, hawak-hawak ang matatalas nilang mga lagaraw. Okay,
Grabe. Sobrang angas nitong dalawa. Akala ko dun lang sila may bilang sa mga aswang-aswang eh. Pero isipin niyo baril. Pinagbababaril tapos walang tinamong kahit ano. Ang malupit pa nakatayo. Di ba? Ano yun? Lahat ng balang pinaputok sa kanila lumihis. Pero alam nyo, lalo na yung mga matatandang listeners natin, alam ko maraming makakapagpatunay ng ganitong klase ng gamit. Kadalasan nilalagay yan sa mga panyo o di kaya mutya. Lalo na yung panyo na kulay dilaw tapos may markang pula. Kung alam nyo kung ano yung gamit na yon, saludo ako sa inyo. Pero kung hindi naman, okay lang din naman kasi may mga mutya rin na ganyan eh. Katulad nung saging, normal yon, nalilihis yung bala, mutya ng tubig. Yung marami kasing klase ng mutya ng tubig. Pero yung mutya ng tubig na kinukuha kapag tumigil yung ilog, napakalakas nun. Kaya, excited na ako kung ano mangyayari dito sa kalaban nilang rebelde. Kasi, hindi aswang to eh. Parang iba, di ba? Kaya, sunod kagad natin yung 21 para malaman natin yung mga susunod na mangyayari. Yun lang. Salamat.